Magandang araw mga parehin. Bali, ngayong araw na to, try na natin yung ginawa nating lawin. Lawin chopper yun ng isang araw. Bali, ito siya. Yan. Kung makikita nyo. Ngayon lang siya natin itatry kasi nanatawag ka rin ng time yung araw na to. Kaya try na natin kung effective ba siya, kung lilipad ba. Come on. Ah! Dude, crap! Oh no! Ah! So yun mga parin, sumampit agad yung aking saranggolang dilawin. Ayun, natapos agad yung maliligayang araw natin. Hindi tayo napag-enjoy masyado kasi wala tayong ibang mapagpaliparan ng saranggola dito. Ang hirap talaga ng space ko, kaya dumadayo-dayo lang ako ng pagpapalipad din sa bahay ng kapatid ko. Kung nagustuhan mo din pala yung video ko, huwag mo na kalimutan mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa akin mga susunod pa mga video. So yun lang, maraming salamat mga parihin.